loves! Welcome back to my YouTube channel. So, in today's video po, i-share ko lang sa inyo yung naging experience ko sa paggamit nitong Babylyn Skin Essentials na Rejuvenating Set. And yes, nung nireview ko siya, sinabi ko doon na magbibigay ako ng update after 7 days sa paggamit ko nitong Rejuvenating Set na to. Actually, pang 7 days ko pa lang talaga mamayang gabi, pero gusto ko na siyang i-video kasi baka mabisi ako sa mga susunod na araw. Yun nga pala, sa paggamit ko nito, hindi ko masyado nagagamit yung sunscreen kasi hindi naman ako madalas lumalabas or kahit dito sa bahay hindi ko siya nagagamit kasi tinatansya ko lang din yung balat ko kasi minsan sobrang hapdi niya talaga. Kaya minabuti ko na hindi na lang din muna gamitin yung sunblock or yung sunscreen. Siguro nakadalawang beses lang ako. As of now, yung sabon ko is nakadalawang hati pa lang ako. Ito na lang. Tapos may isa pa dito na maliit. And then yung rejuvenating facial cream ko is super kunti na lang. Ayan, hindi nyo makita. Basta super kunti na lang siya. And itong madami-dami pa yung sunscreen gel cream. Ayan, marami-rami pa siya. Tapos yung toner, wala man nanditong konting, alam mo yun, yung parang puwang para makita mo kung saan na siya banda. Pero pag tinapad mo naman siya sa araw, makikita mo naman. And nandito pa lang siya. Ganyan. Nung paggamit ko nito ng first day, parang wala lang siya. Parang gumagamit lang ako ng mild na skincare. And ang nakakatuwa dito kasi first day pa lang, nakita ko talaga agad yung pamamalat niya. Hindi ko alam kung ganun ba talaga siya, pero namalat ka agad siya. Sobrang natuwa ako at the same time na-excite ako sa mga susunod pang pangyayari. And nung second day naman niya, doon na siya nagsimulang humapde at saka nagpatuloy pa rin yung pamamalat niya. Sa third day ako, nagsobrang pamamalat talaga. As in, sobrang bonggang-bonggang pamamalat. Pero hindi ko siya na-cover or hindi ko siya na-videohan kasi sa sobrang excited ko. Alam mo yon, yung salamin ko, ito, nandun na to lagi sa ilalim ng unan ko. Kasi para pag gumising ako, nakikita ko kaagad ang mukha ko at saka nababalatan ko na. Kaya naman, mas inuna ko siyang bakbakin or mas inuna ko siyang tanggalin. Kasi alam mo yon, yung ang sarap sa feeling kapag nagpi-peel off ka. Pero at the same time, may hapdi. And dapat sa mga ganun, hindi talaga dapat pinipilit na i-peel off kasi nga baka mamaya ma-irritate yung skin natin. Hindi natin ma-tolerate yung hapdi niya, tsaka yung sakit. Pero sa case ko naman, okay naman siya. Konti or mild lang yung naramdaman kong hapdi sa kanya. Pero yun nga, yung pinaka nahinayangan ako, hindi ko siya na-picturean, hindi ko man lang na-videohan, naiinis ako as in sobra. At yung pang-apat na gabi ko na doon talaga. Yung tipong hindi ko na kaya yung sakit, yung hapdi, at saka sobrang namumula na talaga yung mukha ko. Nung time pa lang na gabi na sinasabunan ko siya, sobrang hindi ko talaga kaya. As in, Diyos ko, parang akala mo sili yung nilalagay ko sa mukha ko sa sobrang hapdi talaga. As in, hindi ko siya kinaya. Kaya naman, pagkalagay ko pa lang ng sabon, inanlawan ko na kaagad siya. Hindi ako nag-antay ng 3 minutes. As in, inanlawan ko na talaga siya. And pinilit ko pa rin naman maglagay ng toner, ang loka-loka, di ba? Paglagay ko ng toner, ayun, sobrang mas humapdi siya, pero ewan ko, nakayanan ko. Sabi ko nga dapat hindi ko na itutuloy or mag-take ako ng 3 days na rest para naman makapagpahinga yung skin ko sa hapdi, ganyan. Pero tinuloy ko pa rin siya pang 5 gabi. Hanggang sa nung gabing yon, nung panlima, medyo kumonti-konti na yung hapdi niya and at the same time, na-tolerate ko na talaga siya ng bonggang-bongga. Hanggang sa pang-6 na gabi ko, ayun, medyo okay na siya. Hindi ko na talaga nararamdaman yung sakit as in parang wala na lang din sa akin. Mild na lang siya. Pero kapag halimbawa sa case nyo, pag-try kayo ng kahit anong rejuvenating set, tapos hindi nyo talaga kinayanan yung sakit, hindi nyo makayanan yung hapdi, mag-take kayo ng rest kahit 3 to 7 days man lamang. Depende sa inyo kung pang ilang araw kayo maginhawa na yung skin nyo. Basta magpahinga kayo kahit 3 araw, okay na. Yun naman yung pinaka-minimum na rest para sa skin natin bago ulit tayo gumamit ng rejuvenating set. Kasi
Eto guys, itong mga rejuvenating set na to is talagang kailangan mo magtiis or tiis ganda ba, parang ganon. Kung hindi mo susubukan or hindi ka mag-take ng risk, parang nalagpasan mo yung chance na maging okay yung skin mo, parang ganon. Yung mga ganitong rejuvenating set, usually nagiging treatment lang siya sa skin natin or sa face natin ng 1 to 3 months umaabot kasi hindi naman siya pwedeng gamitin natin ng forever talaga, yung walang hinto, para lang maiwasan natin yung mga dark spot, yung mga pimples, and kung anik-anik pa sa mukha. And after 1 or 3 months, depende sa inyo kung aabutin kayo ng 3 months sa paggamit nito, pero kailangan nyo talaga siyang ipahinga kasi yun yung kailangan ng face natin, so hindi siya pang forever. And yun na nga, sa akin, as you can see, sa masasabi ko, sobrang naglighten po talaga. Ba't ganun na pag nagsasalita ako? Nalabasan yung mga dito ko. Yun na nga. So, for me, sobrang natuwa naman ako kasi naging effective talaga siya sa akin. Though, sobrang nipis ng balat ko. And tinatansya ko pa siya kung talagang kaya ko siya hanggang 1 month. Pero ngayon pa lang naman na 6 days pa lang ako or 6 night pa lang ang paggamit ko sa kanya, is nawawala na kahit papano yung hapdi. Pero yung mga pamamalat, nandyan pa rin naman siya. Mamalat pa rin naman ako, pero hindi lang masyado kita. And kung mapapansin nyo, ito, so hindi po yan oily. As in, hindi po. Wala akong kahit na ano-anong oily or kung anong pawis man dyan. So, ganyan po talaga siya. Pinababaan ko yung brightness nito. Dati, makikita mo talaga yung mga dark spot ko dyan. Pero ngayon, naglighten po siya, as in sobra. Ganyan. Pati yung leeg ko. And may mga sugat-sugat nga lang kasi hindi ko alam kung bakit. Pero may mga sugat-sugat siya. And ito, pimple ko yan kasi meron akong regla. And nagiging glass skin ako. Sabi din ng boyfriend ko, nagiging glass skin daw ako, taray daw. Char. So, kaya sobrang tuwa ako sa product na to kasi kahit pa paano na-try ko siya. Disclaimer lang, hindi po ito sponsored or kahit na ano man yan. Hindi po talaga. Pero ang ayoko lang dito kasi yung sabon. Parang nasobrahan din naman yung hapdi niya talaga sa mukha ko. Hindi ko carry minsan gamitin. Kaya, kapag halimbawa ayoko gamitin yung soap, gumagamit ako ng mild soap para kahit paano babawasan yung hapdi sa mukha ko. Papakita ko na lang yung ibang clip pa dyan kung may maipapakita ako hanggang sa ma-achieve ko yung ganito. So, sobrang natutuwa ako, promise. Kaya na-excite din naman akong i-share sa inyo. Ah! Lumalabas talaga to. Ba't wala? Ayun nga, kaya sobrang na-excite din naman ako i-share sa inyo. Kasi nakita ko naman talaga na umepek siya sa akin. Hindi ko alam or hindi ko po sure kung sa inyo din po e-effect siya. Pero sa akin na manipis yung skin, tapos dry skin, umepek naman po siya. Ipapakita ko na lang yung mga clip ng mga experience ko and kayo na bahalang humusga sa... Agad na naman ako. Ayan siya. Hindi ko alam pero natutuwa ako na namamalat ako. Ayan. King visible na yung pamamalat niya ng bonggang-bongga. Ayan o. Pero kaya pa naman, kaya pa. Ang hapdi talaga. Mas sumapdi. Bongga. Oh, mama! So ngayon magsisimula na tayo sa paglagay ng aking gamot na hindi ko alam kung gagana sa mukha ko. Pang-anim na araw ko na ito. Pang-anim na gabi. Ay sorry. Pang-anim na gabi ko na pala ito. So ayan. Magdampi-dampi tayo sa bulak.
At unti-untiin ipahid sa mukhang magaspang. Basain ang mukhang magaspang at paikutin sa buong muka. Siguraduhin pataas lagi ang paglagay ng ating gamot sa muka. Para hindi humahaba. Para hindi bumaba yung muka. Ayan. Ayun na. Yan. Konting hasa sa mga tulis na baba. Maglagay din sa leeg na malibag. Para kumapit yung mga libag. Konting lagay sa collarbone. Pinagyayabang ko yung collarbone ko. May ganyan ba kayo? Konting lagay sa cleavage kahit wala naman ako. Ngayon, bubuksan na natin ng cream. Hindi ko talaga alam kung para saan tong cream na to. Basta ang alam ko, ilalagay ko lang to sa mukha ko. Ayan. Konting kutsara galing sa ice cream na kinainan ko kahapon. Inuwi ko pa ito para lang dito. Timpahid ulit sa mukha. Konting pampatango sa ilong at paghasa sa baba. Yan. O diba flawless? Yan, pati yung aking mga noo ay lalagyan ko din. Mapapansin nyo, napakahaba ng leeg ko. Wala na akong masabi. So ayun, tapos na ang ating paglalagay ng skincare sa mukha. So ayun na, matutulog na ako at papatayin ko na ang ilaw. Ilaw ang papatayin mo, gaga. And hanggang dito na lang po yung video na to. Sana nabigyan ko kayo ng idea kung susubok na ba kayo or hindi. Pero try nyo lang. Take risk. Thank you, Babs, for watching. Bye!